Naulat na hindi nasusunod ang price freeze sa mga lugar na nasa state of calamity. Pag-uusapan natin yan sa serbisyo ngayon. Kasama si Trade Assistant Secretary Ann Cabotyan. At pwede rin po kayong sumali sa ating talakayan. I-post ang inyong mga tanong o komento sa ating Facebook Live. Pagkandang hapon, Ase Cabotyan. Good afternoon, Ms. Ruth Cabal. Mismong DTI yung nagsasabi na kamakailan ay tumaas ang presyo ng tubig, gasolina doon sa mga lugar na binagyo. No? Ano po ba ang polisiya kapag nasa state of calamity? Kanina lang report namin more than 300 areas yung under state of calamity. Under the Price Act, that's Republic Act 7581, once an area is declared under a state of calamity, merong automatic price freeze po tayo. So, dapat pag price freeze, lahat ng mga basic necessities ay hindi na pwedeng gumalaw yung kanyang presyo. So they are frozen at the prevailing price. At ang ibig po sabihin yan, when you say basic necessities, ano po ang covered? Anong mga klase ng produkto? Tapos ang umiiral na presyo, dapat ko ano yung presyo bago nung nagkaroon, halimbawa nung nagkaroon ng bagyong Odette. Ganun po ba yon? Yes. So as far as DTI is concerned, kasi may ibang implementing agencies po under the Price Act. But as far as DTI is concerned, kasama po dyan yung mga canned fish, local noodles, kasama yung bottled water. So these are the products na kailangan for survival. So yun po yung coffee, yung mga kasama siya sa basic necessities. So nakalagay po siya talaga sa Price Act as amended. But meron pong ibang mga ahensya din that are mentioned under the Price Act. For instance, the Department of Energy for prices of gasoline, kerosene, LPG. So sa kanila po yun. And then of course for the Department of Agriculture, dun sa mga katulad ng rice and fresh. Okay, yung nabanggit nyo na nga po na mga na mga produkto, halimbawa yung mineral water, ganyan. Yung iba kasing lugar ay mataas na rin daw yung presyo niyan. Ang sinasabi naman ng mga ibang negosyante, kahit yung gasolina, no, sabi niyo sa DOE. Pero ang sinasabi ng mga negosyante kasi nga daw po may problema na sila sa supply. Kaya yung iba nagtaas ng presyo, yung iba rin, 'di ba, hindi makapagpadala rin ng mismong mag-replenish din ng mga produkto nila. At pwede po ba yan pag ganyan na magtataas sila kasi konti na lang yung supply? Hindi po pwede on their own. Kunya yung unilaterally kahit ano pa yung naging sitwasyon po nila na they will increase the prices of those products that are considered as basic necessities. What can be done is that kasi sa Price Act meron din namang provision doon na pwedeng other than the prevailing price depending on circumstances. Yun po ang pinag-aaralan po natin ngayon. And of course, the Secretary of Trade will be the one to recommend to the President. But that is being studied na iba yung magiging frozen prices nila other than the prevailing price. Pero ano po yung circumstances na yun kung sakasakali na sinasabi niyo pinag-aaralan ngayon? So it could be because of the situation kasi na kunyari po sa I talked to one of the assistant secretaries of DTI who comes from Bohol and who was in Bohol when this happened. So talaga pong affected yung kanilang supply ng water, drinking water. So yung mga bottled water. So titingnan po natin kung pwede yung frozen price is going to be higher than what was the prevailing price before the disaster struck. Ano nga po ang dahilan? Dahil kunwari may nadagdagan ng logistics, yung expenses sa logistics, ganun po ba yun sa pagbiyahe? It could be that nawasak din yung kanilang mga, of course, they may have mga, kunyari yung mga nagdi-distill, nagpo-purify ng water, affected sila. And also yung mga pipes na probably nawasak and the logistics if it's something na shipped from Manila or other points in the archipelago tapos hindi makarating kaagad sa kanila yung supply. Okay. Banggitin ko lang itong si Yan Tarp, sabi niya sa Facebook Live natin, sa Surigao City daw sobrang mahal ng mga bilihin. So ano po ang pwedeng, kung may ganyang problema, paano po yan tinutugunan ng inyong ahensya at ano po ang pwedeng gawin nitong mga tulad ni Yan Tarps na may ganitong ulat nga po dito sa atin? No, Ms. Ruth, siguro ang una nating sabihin is, of course, kami sa DTI, we would like to ensure
the stability of prices as well as the supply, especially of these basic necessities and prime commodities. So yung mga ating mga DTI provincial offices, kahit po sila ay apektado din right after the typhoon, ay talagang umiikot sila to monitor the situation. So we would like to keep those prices stable at the prevailing price. But kung nakikita po talaga natin na hindi posible given certain situations, katulad ng sinabi ko kanina na may mga reports na talagang hirap na hirap to really just sell it at the prevailing price because of other additional costs, including logistics, yun yung pinag-aaralan kung pwede yung prevailing price is higher than, the frozen price is higher than the prevailing price. Okay, yung mga nagbiktima po ng overpricing, paano po kaya yan? Saan sila pwedeng dumulog? Lahat ng complaints po nila, pwede nyong i-email sa amin sa DTI. So it's consumercare@dti.gov.ph. Pwede din po kayong tumawag sa aming hotline 1384. So ang yung 1384, that is open 8 to 5 p.m. every day except holidays. Pwede din sila mag-email sa ask@dti.gov.ph. Kasi may mga kaparusahan po yan pag nakikita nating nagva-violate dun sa price ceiling, as well as kung nag-hoarding or nag-illegal price manipulation, meron din po niyang kaukulang parusa. Monitoring niyo po, ASEC, ano yung nakikita niyong nagiging problema sa supply? Katulad ng binanggit niyo sa Bohol, yung mga mineral water, no? Yung mga bigas po kaya, yung mga ganyan, gasolina, sapat pa po ba dito sa mga lugar na under ng state of calamity? As we have monitored right now, because of course on the part of DTI, we're also coordinating with manufacturers because yung tinitingnan po namin yung mga industrial goods. We know that in certain areas, meron din talaga silang nagsa-sound off na yung mga DTI offices na the inventory levels are going down. Kasi it could be also be because some of the goods were also destroyed. So they need to replenish the inventory. So we are also trying to ensure that ensuring that makakarating din sa kanila, logistics will allow them to be able to replenish dun sa areas that need it. Okay. Marami pa po tayong pag-uusapan. Ito, may mga tanong pa rin dito sa ating Facebook Live. Kasama pa rin natin si Trade Assistant Secretary Ann Cabochan sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito sa CNN Philippines. At kasama pa rin natin sa serbisyo ngayon si Trade Assistant Secretary Ann Cabochan. Ma'am, puntahan ko lang yung isang comment dito sa ating Facebook Live. Sabi ni Baradero Liza, kasama ba daw yung mga yero dun sa kailangan, considered ba siya as essential or hindi pwedeng dapat itaas yung presyo? Kasi daw sa Bohol, napakamahal daw ng yero. Maintindihan nyo rin po na kailangan nila ng mga gamit pang ayos ng mga nasirang bahay. Ano po, ASEC? Actually, yung construction materials katulad ng yero, kahit yung mga pako, semento, ay kasama po yan sa prime commodities. Hindi po siya basic necessity. So hindi siya kasama sa price freeze. Kaya lang, kahit hindi siya kasama sa price freeze, pwede nating gamitin yung ating mga provision kahit dun sa Consumer Act of the Philippines na bawal to sell these products at an exorbitant price. So pwede po nating, lalo na kasi may state of calamity, dapat talaga hindi siya ibebenta ng mas mataas kaysa true value. At saka considering also what the price was before the disaster. So yung ganitong insidente po, ano pong pwedeng gawin ng DTI? Ito nga, Yung nagrereklamo DTI sila po, na mataas yung presyo ng mga construction materials. So, of course, yung DTI po ay umiikot naman po, no? So, to be able to really look at the prices of not only basic necessities, pero yung kahit yung mga prime commodities kasama yung yero na yan. Kasi tinitingnan din namin talaga yung prices ng construction materials because we know that the demand is high. So, if there are complaints, they file a complaint sa DTI provincial office nearest them, or they can send an email dun sa sinabi kong consumercare@dti.gov.ph at aaksyonan po namin yan. Because if they give us information, our monitoring and enforcement teams can also go out and really look at the situation para ma-apprehend natin yung violators. Mm-hmm.
Sa ibang usapin naman po, kasi sakop din ng DTI yung mga maliliit na negosyante, ano? Kasi marami rin pong naapektuhan dahil dito sa bagyong Odette. May tulong po ba ang DTI? Yes, actually, yung hindi na may mga savings kami for this year. So 2021, may in-earmark na po based on the savings. I think there's a 200 million, which the secretary had already made a pronouncement in public that will be really used to help the MSMEs that have been affected by Typhoon Odette. Paano po kaya nila maa-avail yan? Hintayin na lang po natin yung mechanics, no? But I also know that yung Small Business Corporation will also be ensuring na merong mga loan facilities that will be available. The requirements for how to be able to avail of that facility will be, of course, uploaded sa website at saka sa social media pages. Isa pa po, ASEC, no, magbabagong taon na. So, kamustahin lang po namin yung presyo ng medianoche items. Meron bang tumaas or maayos naman po yung presyo? Based on our monitoring reports po, the medianoche, yung mga yung ating Noche Buena items are stable naman po, and the supply as well as the prices are stable. So we continue to monitor that. In fact, yung aming mga monitoring teams are really dispatched everywhere to be able to ensure that the prices are kept dun sa level na nakalagay sa aming bulletin. Meron po ba kayong pwede niyong banggitin yung mga produkto na kasama po dito? Oh, well, for Noche Buena items, meron yung mga certain categories, kunyari kasama yung ham. Of course, not all kinds of ham. So, nandun siya sa listahan kung ano yung kasama. Nandun merong spaghetti, may Filipino, yung tomato sauce, para spaghetti sauce, yung Filipino style, mayonnaise, mga spreads, queso de bola. So, yung usual na fare natin pag Christmas at New Year, yun po yung kasama. Ang layunin lang po natin dyan talaga is to ensure that may choice ang consumers. Because kahit madaming klase yan, merong tayong listahan ng Noche Buena products na pwede nilang tingnan na mas mababa at dekalidad naman po. ASEC, yun din naman pong yung sa mga paputok po, yung mga fireworks, firecrackers, ano po ang monitoring nyo sa supply at sa mga presyo naman po? Actually, yung fireworks and firecrackers, yung talagang nagre-regulate niyan is the Philippine National Police. So ang role po ng Department of Trade and Industry dyan is that kasi di ba bawal po mag-import ng mga fireworks, firecrackers. So ang role ng DTI through the Bureau of Philippine Standards is to license the manufacturers, the local manufacturers of these fireworks and pyrotechnic products. So, kailangan lahat ng binibenta na fireworks at saka yung mga pailaw should have what we call a PS mark, a Philippine Standard Mark, which would show na dumaan siya sa product certification process. So, dekalidad siya and safe if used properly. So based on our latest count, only 11 manufacturers have a PS mark. So nandyan po yan sa aming DTI website as well as our social media pages kung ano yung mga manufacturers na may PS mark. Huli na lang pong tanong, ihahabol ko na rin to kasi recently meron po kayong advisory na nagbababala dun sa mga text messages, no? Yung halimbawa nanalo ka, yung mga ganyan, tapos mga karamihan po atang nabibiktima, mga senior citizens eh. Ano po ang mensahe niyo sa publiko tungkol dyan? Yung mensahe po namin, kaya naglalabas din kami ng advisory sa DTI, is wag po tayong maniwala kaagad pag may mga text tayo ng ganyan, and lalo na pag may nakalagay na link na suspicious. Don't click the link and don't disclose personal sensitive information. Siyempre po, ang gobyerno may ginawa na dyan. Actually, there's an interagency task force that was formed. It's led by the Cybercrime Investigation Coordinating Council. But DTI is part of that, na inimbestigahan na yung mga scams na yan. So ang ano lang namin dyan is, lalo na yung mga too good to be true, wag po tayong mag-click sa link. And yung mga telcos naman, nagpalabas na sila ng mga
text blast advisories to subscribers to beware of all these scams. Contact numbers again, yung mga may complaint po, ASEC? Okay, for those who would like to complain to DTI, use the hotline 1384. We also have 0917-834-3330. Pwede nilang tawagan. At saka yung nandyan po sa sa screen nyo yung ngayon, yung DTI consumercare@dti.gov.ph. Okay, maraming salamat sa ibinahagi niyong impormasyon si Trade Assistant Secretary Ann Cabochan.